So ayan mga bay, good morning po. So have a nice day po sa ating lahat. Okay. So magandang balita po tayo ngayon mga bay at uh, ngayon pag-uusapan natin yung uh, uh travel ban na kung saan ilabas ni uh, Secretary Vello uh, kahapon. Okay. So ngayon mga bay, yung temporary deployment ban ng mga OFW dito sa Saudi Arabia ay lifted na po. Okay. So uulitin ko, lifted na po. Ito po ay kalalabas lang ng balita na Nakita natin, okay, so ito po yung uh, galing sa Pilipinas At ngayon mga bay, babasahin ko lang yung uh, nakalagay sa isang uh, article Para po uh, uh, paliwanag natin o maintindihan natin ng maayos Okay, so Dole Left Temporary OFW Deployment Ban to Saudi Arabia Okay, so the Department of Labor and Employment lifted the temporary deployment ban of overseas Filipino workers to Saudi Arabia. Okay, so in a statement, Labor Secretary Silvestre Bello III said he decided to lift the temporary ban after receiving an official communication from Saudi government ensuring that the foreign employers and recruitment agencies will shoulder the cost of health and quarantis, quarantine fees of the OFW. So ito po kasi yung rason mga bay kung bakit po nagkaroon ng deployment ban kasi wala po nga uh, malinaw na guidelines para po sa mga OFW kasi nakatanggap sila ng mga balita na kung saan shoulder po sa OFW o yung mga biyahero papasok ng Saudi Arabia ang mga gastusin o yung mga bayarin para sa mga kasali ng institutional quarantine at yung uh, health insurance. Okay? So tuloy natin mga bay. Okay, so ito po ang statement ni uh, Secretary Bello. Okay? So after receipt of the official communication from the Saudi government this morning which ensures us that the foreign employers and agencies will shoulder the cost of institutional quarantine. Okay? So in ko. Saudi government this morning which ensures us that the foreign employers and agencies will shoulder the cost of institutional quarantine and other COVID-19 protocols upon arrival in the kingdom. Okay? So the temporary suspension of deployment to the kingdom is hereby lifted. Okay, so Belo said. Okay. He added also that he already advised the Philippine Overseas Employment Administration or yung POAA to immediately implement the lifting of the ban and to provide the necessary clearance to all departing Filipino workers to facilitate their travel to Saudi Arabia. So Ito po ah, babasahin ko ah. On Friday, Belo ordered a temporary deployment ban to Saudi Arabia over the lack of clear and express guidelines. So, ito po yung rason kung bakit nagkaroon ng temporary ban, okay? So ulitin ko. Temporary deployment ban to Saudi Arabia over the lack of clear and express guidelines that the employers will be once to shoulder the health and quarantine expenses of the Filipino migrants once they arrive there, okay? so, ito po, dagdag pa sa mga sinabi niya, I understand that the suspension order drew confusion and irritation among our affected departing OFWs. Again, I apologize for the inconvenience and momentary anguish that I may have caused our dear OFWs so it was the best interest of the OFWs that such a decision have to be made so maganda po yung uh, sinabi niya dito kasi humingi siya ng uh, pasinsya sa mga naabala pero tandaan po natin ito po ay uh, may magandang intensyon. so ngayon uh, klaro na na hindi na tayo o uh, yung hindi na mga OFW ang magbabayad sa mga uh, safety protocols o yung mga gastusin sa institutional quarantine. So malaking tulong po ang ginawa nga uh, travel ban o yung deployment ban ng mga OFW sa Saudi Arabia. So ito na po yung magandang resulta. So Belo also said that they he hitank to the Saudi government for the immediate acting to resolve the matter assuring the philippines that saudi band Filipino workers will no longer be disadvantaged okay so ayan po mga bay yung uh, magandang balita lalong-lalo na sa mga baguhan o yung uh, mga papasok na mga OFW dito sa saudi arabia na kung saan lifted na po ang deployment ban okay so kalalabas lang ngayon lifted na po ang deployment ban ng mga OFW sa Saudi Arabia at uh, i-highlight muli natin na kung saan uh, hindi na po shoulder o hindi na po uh, cargo na mga papasok na OFW ang uh, bayarin o mga gastusin para sa mga makasali ng institutional quarantine so automatic po agency o kaya employer yung magbabayad para sa mga kinuha nilang taohan o kinuha nilang mga trabahante Para po uh, uh, Makumply yung institutional quarantine So uh, hindi ko na to patagalin mga bay Sana po nakatulong ang uh, Video natin ito ngayon Para po sa mga kababayan nating OFW So hindi ko na ito uh, Patagalin Thank you for watching Be in God always Peace